ang mata ninyo? Balulog-tugtugaog lang ako dito. Hindi niyo ako pinatugtugaog. Pinapamata ko kayo kay mga tamad kayo. Napakadugay niyong mamata. Kaya tutugaw ako dito. Siga-siga yung mga mata ninyo. Pangduslakin ko yan ngayon. Pang mata mo, kaya pa may trabaho. Panarbaho mo, kaya di mo mga dato. Mata! Di mo mang mata? Pagpagak! Niwakwak sa ato! Niwakwak! Awa niya!